Hi, let's continue part 2 of the discussion. For the part 2, it is finding the general term given several terms of the sequence. Ito yung kabaligtaran nung first discussion natin. Let's continue. Say example number 3. Write the general term of the sequence 5, 12, 19, 26, and 33. So, given the sequence, ilang terms meron siya? Marami, tama. Pero ang given lang natin ay 5, 12, 19, 26, 33. Ilan lahat yon? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tama? So in this case, the best way for you to find the pattern well is by using a table. So lagay natin sila sa table. Okay. In which the first column are the term or the position of the given. And these are the given sequence. Your first term is 5. Second term is 12. Third term is 19. Fourth term is 26. 5 is 33. And tuloy-tuloy to the nth term. And we have to find the general term or the a sub n. Next. Your clue is always your first and second terms. Say, the first term is 5. Sunod. Now, isip ka ng paraan. Anong gagawin mo sa 5 para makuha mo yung 12 as the second term? Are you going to add, subtract, multiply, divide? Yes, you have to add. Anong i-add mo sa 5 para makuha mo yung 12? If you have 5 as your first term, anong i-add mo? 7. So, 5 plus 7, that is 12. Next, paano naman natin makukuha yung 19 kung may 5 plus 7 ka na? Ang 5 plus 7 ay 12. Kung ang 5 plus 7 ay 12, anong i-add mo dun sa 5 plus 7 para makuha mo yung 19? Okay, isang 7 ulit. May napapansin na kayong pattern? Sundan natin siya. Dun sa first pattern mo, wala kang in-add na 7. Tama? Kasi nag-umpisa ka pa lang sa 5 eh. Dun sa second term mo, para makuha mo yung 12, nag-add ka ng 7. Ilang 7 yon? Isang beses. Tama? Sa susunod, ilang 7 kayang i-add mo para ma-achieve mo yung 19? Dalawa. Paano naman kaya sa 26? Kung may pattern na tayo. Nag-start tayo sa wala eh. So, 0, 1, isa, dalawa. Ilan kaya yon? Ilang 7 kaya yung susunod? Tatlo. Tama. So, 5 plus 7, that is 19. Plus 7, and that is 26. Oh, kung papansin natin, wala kang inad, may isa, dito may dalawa, dito may tatlo. Paano natin makuha yung 33? Mag-a-add ka ng 4 na 7 sa 5. Tama. And then continuing it will become 5 plus 7 plus 7 plus 7 and to infinity. Let's observe again the pattern. Yung pattern natin, unang nag-start ka sa 5, dahil alam mo na magpa-plus ka ng 7 para makuha mo yung 12, ang 7 na ginamit mo dun sa 5 ay wala. Wala kang ginamit. Okay. Dito ay isa. Yung 19, ilang 7 yon? Dalawa. Yung 26, ilang 7 yon? Tatlo. Yung 33, ilang 7 yon? 4. So, paano mo i-represent ang n? Ang a sub n mo? Paano mo siya i-represent? Kung papansinin mo ito, 0, 1, 2, 3, 4, pataas, tama. So, kung pagbabasehan mo yung n mo, kung 5 ito, anong ginawa para maging 4 yun? Tingnan natin. So, sabi niya, ang term mo ay 1, 2, 3, 4, 5. And this is your nth term. Tapos, dito, dun sa unang term mo 5, ilang 7 ang ginawa mo dun sa pattern mo? Ilang 7 ang ginamit mo dito? Saan siya na sa aking sulat? Ilang pattern yon? Ayaw makisama. Okay.
So, kung always add 7, ilan inad mo dun sa first term? Wala. So, yung 5 mo, wala kang inad. Tama? Kung 12 ito, ang first term mo 5, ilang 7 ang inad mo? Isa. Tama? Isa lang yon. Isang 7. Ay, pasensya na. Pindot ko lang. Isang 7. Okay, next. Kung 19 ito, at ang 5 plus 7 ay 12, ilang 7 ang gagamitin mo? Dalawa. Ito ay 26. Ito ay 3. Tapos ito ay 33. Ito ay 4 na 7. Observe natin. Ang terms mo, 1, 2, 3, 4, 5. Ang 7 na ginamit mo ay 0, 1, 2, 3, 4. So, kung ang n ko is the number of n terms, anong gagawin ko dito? What formula will I be using para malaman ko na yung susunod doon ay 4? Anong gagawin mo sa n para maging 4? Anong gagawin mo sa 5 para maging 4? Anong gagawin mo sa 4 para maging 3? Anong gagawin mo sa 3 para maging 2? Anong gagawin mo sa 2 para maging 1? At anong gagawin mo sa 1 para maging 0? Kung n ito, kung number of terms yan. So, kung ang number of terms ay n, anong gagawin mo sa n para makuha mo yung susunod na bilang na 7 na gagamitin mo? Anong gagawin mo? Tama, mag-minus ka ng ilan? Isa. So, ibig sabihin parang yung string natin kanina. As the number of terms increases, the number of 7 that you will be using decreases. So, ibig sabihin, ang number of terms mo ay 1 more than the number of 7s that you will be using. So, kung i-interpret mo siya, anong gagawin mo dun sa n para makuha mo yung dito? Kung ilang 7 ang gagamitin mo. Magma-minus ka ng 1. Try natin. If you have, try natin siya. Dito na lang sa gilid. So, kung meron tayong, tuloy natin. Kung 6 terms ang hahanapin natin. 1, sorry naman, banking. Nasaan na yung aking eraser? Okay. 1, walang 7. Second term, may isang 7. Third term, may dalawang 7. Ang fourth term, merong tatlong 7. Ang fifth term, merong 7. Ilan kaya ang 6 na term? Sabi niya, n-1 lang daw. Kung ito ang n mo, i-minus mo lang siya sa 1. Ano eh? O, n-1. 6 minus 1, that is 5. So, 5 7 ang gagamitin mo. Kung meron kang 7 na terms, ilan ang 7 na gagamitin mo? 6. Kung meron kang 8 terms, ilang 7 ang gagamitin mo? 7. So, effective yung n-1 natin. So, continuing the process, for you to get a sub n, you will be solving 5 plus 7 times n-1, in which n-1, those are the number of 7s that you will be using to get the general term. Ito na ba yung sagot? And not yet, because we have to simplify it first. Let's simplify. A sub n is equal to 5 plus 7, quantity n-1. Step 1, you have to apply distributive property, in which you have to distribute 7 to n, distribute 7 to negative 1. So, ano yon? 7 times n minus 7, or should I say plus 7 times negative 1. So, magiging 7n plus 7 times negative 1. After that, you have to solve the given. 7 times n, that is 7. 7 times negative 1, that is negative 7. And then after that, combine similar terms. 5 and negative 7 are similar term. Combine them. So, 7n minus negative 7 plus 5. Negative 7 plus 5 is negative 2. So, you will arrive with a sub n is equal to 7n minus 2. Is this the final answer?
Yes, kasi hindi na natin pwedeng i-combine ang 7n at saka negative 2. Kasi ang 7n ay may variable at ang negative 2 ay wala. Kasi siya ay constant na. Therefore, the nth term of the sequence is a sub n is equal to 7n minus 2, where n are the number of terms. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and so on. Next example. Example number 4. Write the general term of the sequence 2, 4, 8, 16, and 32. So, ilan ulit ang terms na given natin? 1, 2, 3, 4, 5. 5 ulit na terms, in which the first term is 2, second term is 4, third term is 8, fourth term is 16, and fifth term is 32. Lagay ulit natin siya sa table. Okay. Step 1, syempre, ang magiging clue natin dyan, ang 2 at saka 4. Mag-start tayo sa 2. Mag-formulate tayo ng conjecture niyan. Anong gagawin natin sa 2 para mapunta tayo sa 4? Anong gagawin natin sa 2 para mapunta tayo sa 4? Conjecture number 1. Ang gagawin mo, mag-add ka ng 2. Add 2. Always add 2. Tapos, ang next mo, magmumultiply by 2. Multiply it by 2. Okay, let's continue. Your first term is 2. Anong gagawin mo para mapunta ka sa 4? Yung 2 daw, i-add mo ng 2. 2 plus 2, 4. O, tama. Nakuha mo yon. Tapos ito, multiply mo daw. 2 times 2, 4. O, pareho. Nakuha. Okay, next. Kailangan ma-achieve mo yung 8. So, kung 4 yun, dalawang beses ka nag-add ng 2. So, dito, mag-add ka ulit ng isang 2. Ang sagot ay 6. Tama? Nakuha ba natin yung 8? Hindi. O, dito naman tayo. Yung 2, pag minultiply ng dalawang beses, sagot ay 4. Pag yung 4, minultiply ulit sa 2, ang sagot ay 2 times 2, that is 4 times 2, sagot ay 8. So, ito, hindi natin nakuha dito. Ito, nakuha natin. Tama? O, patunayan pa natin siya dun sa isa pa. Ito ay 16. O, 2 plus 2 plus 2 plus 2 equals 8. O, hindi na naman nakuha yung 16. Dito, 4 na beses na 2. 2, 3, 4. 2 times 2, that is 4 times 2, that is 8 times 2, that is 16. So, nakuha yung 16. So, dun sa dalawang conjecture natin, anong mas tama? Ang add 2 or multiply 2? Ang tama dyan ay multiply 2. So, yun ang magiging conjecture niyan natin. Dun sa pattern. Dun sa pattern daw, kailangan mo nang mag-multiply ng 2. So, tuloy natin. So, 2 times 2, ilang 2 yun? Isa. You will arrive with 4. Same with that. Ilang 2 ang imumultiply mo sa sarili niya para maging 8? That is, 3. Tatlong 2. Same with 16. Kung ito, wala kang ginamit na 2, isa lang. Isa. Actually, may ginamit ka na 2, isa. Dito 2, ito 3. Tama? Ilan kaya dito? 4. Okay. So, dun sa 32, ilan kaya yon? Isa, 2, 3, 4. Ilan dito? 4 din ba? Okay, 5. Okay, next. Given the nth term naman tayo, paano yung sa substitute? Tuloy-tuloy, dapat multiply sa 2. O, pansinin natin. Kung 2 yun, ilang 2 yun? Isa. Tapos ito, 2. 2 raised to 2. Tapos ito, 3. Tapos ito, 4. Tapos ito, 5. Okay, paano nakuha yung 2 raised to n? 2 raised to n. Kita natin. So, sabi niya, ito yung number of terms. Kasi, para makuha mo yung general term, you have to use the terms as you are given
Example, para maka-achieve mo yung general term. Meron kang 1, 2, 3, 4, 5 terms hanggang n. Ano eh? So, the number of terms are represented by n. Next, if your pattern will start with 2, tapos na isa, tapos 2 na dalawa, 2 raised to 2, 2 raised to 3, 2 raised to 4, tapos ito 2 raised to 5, saan mo i-raise yung 2? Saan mo i-raise yung 2? Ano exponent ng 2? Pansinin natin, kung ilan yung term, yun din ang exponent. Tama? Kung ilan yung term, ilan ito? 2 terms. Ang exponent niya din ay 2. Kung 3 ang terms, 3 din ang kanyang exponent. Kung 4 ang terms, 4 din ang kanyang exponent. Kung 5 ang terms, 5 din ang exponent niya. Paano pag n ang terms? Ilan ang exponent nito? Di n din. Therefore, a sub n is equal to 2 raised to n. So, doon nakuha yung 2 raised to n. Therefore, the nth term of the sequence is a sub n is equal to 2 raised to n, where n are the number of terms, which are 1, 2, 3, 4, and 5. Try natin gusto nyo. Let's check our answer if it is correct. Say, patunayan natin na itong fourth term ay equal siya sa 16. Solve natin. If n is equal to 4. Kasi yung hahanapin mo yung pang fourth term. Ito. Okay. If n is equal to 4 and your general term is a sub n is equal to 2 raised to n, substitute the values of 4 by, or substitute the values of n by 4. Magiging a sub 4 is equal to 2 raised to 4. So, anong ibig sabihin ng 2 raised to 4? Ang ibig sabihin ng 2 raised to 4, 2 raised to 4 is equal to 2 times 2 times 2 times 2. You have to multiply to itself 4 times. 2 times 2, that is 4. Times 2, 8. Times 2, that is 16. So, na-achieve natin yung 16. So, tama ang ating formula. Let's continue. Example number 5. Pwede bang hindi gumamit ng table? Tingnan natin. Find the general term of the sequence 1, 1 over 4, 1 over 9, 1 over 16, 1 over 25, and so on. Ilang terms yung given? 1, 2, 3, 4, 5. 5 terms ulit. Tama? But before that, kahit wag na tayong gumamit ng table, pwede rin eh. Observe muna natin yung given. No? Anong napapansin nyo? 1 is a whole number. Correct. But it can also have its fractional form. Ano ang fractional form ng 1? 1 over 1. Tama? Next, observe natin. Kung 1 over 1 yun, so ibig sabihin lahat ng numerator ay 1. Wala tayong makikitang pattern dun kasi lahat 1. Ang makikitang pattern natin saan? Sa denominator. Mag-start tayo sa 4. 4, 1. This is 1 over 1 eh. So, 1, 4, 9, 16, 25. Anong klaseng number si 4, 9, 16, at saka 25? They are what? Positive perfect squares. Tama. Paano ulit yung positive perfect squares? Ang positive perfect squares ganito. When you multiply a number to itself, say for example, mag-start ka sa 1. To itself, so sa sarili niya, 1 times 1, ang sagot ay 1. 2 times 2, ang sagot ay 4. 3 times 3, ang sagot ay 9. 4 times 4, ang sagot ay 16. Ang tawag natin dito ay mga perfect or positive perfect squares. O ganyan makuha yung positive perfect squares. O 5 times 5, that is 25. 6 times 6, that is 36. So, meron na tayong pattern. Ibig sabihin, yung mga denominators natin na given, say 1 over 1, 1 over 4, 1 over 9,
1 over 16, 1 over 25. Kung papansinin mo ito, makukuha siya by multiplying 1 times 1 or multiplying 1 to itself. Tapos multiplying 4 to itself. Ano yun? Ano yung 4 na yun? Say 2 times 2. Tapos ito, makukuha siya by multiplying 3 and 3. Ito naman ay 4 and 4. Tapos ito ay 5 and 5. So, kung i-convert natin siya exponentially, so this is 1 over 1. Ilang beses mo i-multiply yung 1 sa sarili niya? Isa, dalawa. Dalawang beses. Ha? Next, ito namang 4. Paano mo makukuha yung 4? Dapat i-multiply mo yung 2 sa sarili niya ng dalawang beses. Tapos yung 1 over 9, yung 9 naman, 3 ng dalawang beses. Susunod, nakita nyo na yung pattern? 1 square, 2 square, 3 square. Anong susunod? 4 square. Anong susunod? 5 square. Without solving. Without solving, anong susunod? Anong susunod dito? 1 over 6 square. Anong susunod? 1 over 7 square. Paano kung gagawin natin siyang hanggang nth term? Remember ha, ang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 are number of, these are the number of perfect squares na nakuha. Ano yung n? Ano yung n natin dyan? So, kung isosolve natin yung n, magiging so natin konti. Magiging, gawin natin ito. Magiging 1 over, syempre, ito ay, anong i-multiply mo dito? First term, second term, third term, fourth term, fifth term, sixth term, seventh term. So, this is nth term. Anong gagawin mo daw sa nth term? Yung nth term, i-multiply mo siya lagi sa sarili niya ng dalawang beses. Therefore, a sub n is equal to 1 over n squared. Now, let's check. If n is 6, this is your 6th term. Hanapin mo daw yung pang-anim na term. Try natin. Ang pang-anim na term ay magagawa sa pamamagitan ng a sub n or makukuha sa pamamagitan ng a sub n is equal to 1 over n squared. Substitute the value of n, it is 6. So, lahat ng n papunta natin 6. A sub 6 is equal to 1 over 6 square. Ano yung 6 square natin? A sub 6 is equal to 1 over 36. Try natin yung isa pa. Say 4 naman. 4. If n is equal to 4, that is your fourth term. A sub 4 is equal to 1 over 4 square. A sub 4 is equal to 1. 4 times 4, that is 16. Tama ba? 16 siya. The fourth term is 16. The fourth term is 1 over 16. The fourth term is 1 over 16. Tama. So, without using table, nakuha natin yung general term. So, the general term for 1 over 1, 1 over 4, 1 over 9, and 1 over 16, 1 over 25 as a sequence is a sub n is equal to 1 over n squared, where n is equal to 1, 2, 3, 4, 5, or the number of terms. Tapos ang discussion natin. Your turn activity 3 can be found on SLM page 10. Exercises items 9 to 12. Do not forget to write down your complete solution. So, one whole ulit. So, yon. Next. Pagkatapos mo sagutan yung exercises 9 to 12, sasagutan mo namang susunod yung what have I learned. Madali lang yung what I have learned. Nasa page 11 siya. Next. Sabay mo na rin sagutan yung yung what I can do. Yung what I can do, anong gagawin? You have to investigate, analyze, and solve. What I can do.
pages 11 to 12. Yung what I can do, pareho siya nung strings na nakat. And do not forget to show your complete solution. One whole ulit ito. Next, syempre, last na lang. Ay, may dalawa pa pala. You have to answer assessment part of the self-learning module. Saan yun? Pages 13 to 14. Answers only. Letters only. Hindi nyo siya kailangan lagyan ng solusyon. Next. Ito, yung additional activity natin for your performance task, nasa page 14 to 15 siya. Anong gagawin? You have to research and investigate additional activities of pages 14 to 15. Do not forget to show your complete solution. Okay, congratulations. That's the end of Module 1. Reminders muna tayo. First one, if you are still confused, watch the tutorial again. Ulitin ko, pwede nyo siyang ulit-ulitin since nasa YouTube na siya. Number 2, answers in every activity will all be written in a one whole sheet of paper. If yung question, kailangan niya ng solution, kailangan ipakita nyo yung buong solution. Kung hindi na kailangan ng solution, letters only, letters only. Number 3, you may ask questions via text call, messenger, or messenger. Lagi naman akong online at so far may load naman ako. Fourth reminder, questions beyond your allotted time will not be entertained. Pakiusap, tao din po ako. Marami din po akong ginagawa. Magpo-print pa rin ako ng modules. Gagawa pa rin ako ng videos. So, as much as possible, yung mga tanong nyo dun na lang sa mismong oras ng klase natin. Number 5 fifth reminder, you can always check your answers using the answer key. Yay! Meron tayong answer key. Okay? Pwede nyong i-double check yung mga sagot nyo doon. Yun ang kagandahan ng module natin. Pero syempre, yung iba kailangan ng with solution. So that's it. Congratulations. End of module 1.